So what's up mga katambay at welcome back sa ating YouTube channel. By the way kung nagtataka po kayo kung bakit nandito po tayo sa ating desktop ngayon. Okay? Sa ating desktop screen ay yun po ay dahil may nagtatanong sa atin kung bakit nga ba yung kanilang OBS. Okay? Yung OBS Studio nila ay nagkaka-error. Hindi sila pwede mag... Hindi sila hindi makakonect yung kanilang OBS Studio sa kanilang uh, YouTube channel. Kung halimbawa magla-live po sila. By the way sa mga hindi pa po nakakala mga OBS Studio po ay ginagamit po ito sa pag, pagla-live stream. Okay? Yung mga kabataan ngayon na gustong-gustong mag-live stream especially especially sa PC of okay? course ginagamit na sa gaming uh, live stream okay nagla live stream sila sa Facebook or sa YouTube or sa Twitch okay so basically ang error po na nakita is kung halimbawa uh, magko-connect ka ng OBS Studio sa kaysa yung YouTube channel okay hindi siya magko-connect or hindi siya magkakatugma Okay, yun po ang error, isang error. At, at ang pangalawang error po is yung halimbawa mag-start ka na ng stream ay mawawala po yung button. Okay, yung live stream button ay mawawala po, hindi mo makiklik. Kumbaga, okay, yun po ang pangalawang error. At, at yan po ang ating bibigyan solution ngayong araw na to. So para mabigyan po kayo ng idea kung ano yung error na tinutukoy ko ay pupunta po tayo ngayon sa ating YouTube channel para nang sa kanon is makita natin o ma-pinpoint natin sa inyo kung ano nga ba yung error pati na rin sa um, OBS Studio. Okay, Direkta po tayo sa OBS Studio at sa ating YouTube channel. So standard po sa ating pagla-livestream, kung halimbawa pagla live livestream ka sa YouTube is uh, pupunta ka sa yung YouTube Studio. Okay, pwede natin natin yan. By the way, naka-live po ito. Live po natin, nire-record to para, para nang sa kanon is kumbaga, yung ma-experience nyo know, sa error ay ganun din talaga na ah, sa ating ma-experience ngayon. So, kumbaga ay one-on-one -on -one na i-tutorial natin sa inyo kung, pang, kung ano yung error at kung ano yung solution na may bibigyan natin. So, nandito na tayo ngayon sa ating YouTube studio. Okay, sa ating uh, Freaky Chami channel po yan. Sa nakita nyo ay oh, Freaky Chami. Yan po ang ating channel at sa ating dashboard. Kumbaga, okay? Para makapag-livestream po tayo ay eh, punin natin pindutin itong create tapos uh, go live okay yan po ang ating ginagawa para mag-livestream kung maguumpisa tayo sa pagla-livestream more or less ay alam niyo na to kung halimbawa matagal na kayong live stream or halimbawa nakabasa na kayo ng tutorial kung paano mag-livestream sa YouTube okay so yan po makikita niyo yan po, sa, sa nakita nyo po dito ay is connect uh, streaming software to go live. Ang, ang streaming software po na tinutukoy dito ay yun na yung mga live stream software natin tulad ng OBS Studio or yung Streamlab OBS. Meron pang iba mga third party na live stream software. Pero yung pinakasikat po is yung Streamlab OBS, Streamlabs OBS, pati yung OBS Studio. Basically yung OBS Studio po yung talagang nangunguna sa mga live stream software. So tulad ng napapansin niyo dito or nababasa niyo dito is connect streaming software. Yan po ang streaming software na tinutukoy dyan is yung live stream, yung OBS Studio natin, okay? Yan po ang tinutukoy ng uh, ating uh, live stream dashboard dito sa YouTube. So nandito na po tayo sa ating OBS Studio para maset up natin ang ating kumbaga live stream software para ma natin sa ating ano yun? sa ating YouTube channel. Okay, yung tinutukoy natin ito, yung YouTube channel natin, yan. may connecta natin dito ang ating um, uh, OBS, kumbaga. Okay, so sa pagkakonek po ng ating OBS is, uh, ikokopya lang natin itong, ano ito? Yung ating stream key. Okay, yung ating stream key, pupunta pa tayo sa ating settings. Okay, click natin yung ating settings. Tapos, punta tayo sa stream. Okay, yung connecta po natin dito yung ating... Uh, key. Okay, magpipili tayo ng, ng, YouTube server dito. Sa, sa napansin nyo ay may pagpipilihan tayong YouTube, Facebook, Twitch. Okay, isi-select natin yan. Sa napansin nyo po is, nakakonekta na po tayo sa ating uh, OBS Studio. Okay, sa ating OBS Studio ay nakakonekta na po yan. Hindi ko na po, hindi po natin i-disconnect muna yan. Okay. Kumbaga ay, kumbaga for, for demonstration purpose muna tayo. So, ibig sabihin connected na to Okay, connected na sa ating YouTube channel. So, yan, nakas nakaready na po yan siya, kumbaga. Pero kung halimbawa magla-livestream na tayo, kung halimbawa ilalivestream na natin yan ay magkaka-error po siya, hindi siya lalabas sa ating, uh, dito, hindi siya lalabas dito. Okay, kung maga ay mananatiling uh, ganyan yan, mananatiling ganyan yung ating uh, screen, hindi siya lalabas, hindi lalabas yung ating OBS Studio, kung baga, so yun po ang isang error. Kung maga ay hindi magkoconnecta yung ating YouTube channel, pati yung ating OBS software. So, ganito po ang error na tinutukoy ko. Halimbawa, nasa live stream dashboard na po tayo ng YouTube. Basta ang nakikita nyo po dito sa screen natin ay ang live stream dashboard natin, okay? So, uh, ngayon, nangangailangan na lang, o nag-aantay na lang ang ating uh, YouTube live stream natin, live stream dashboard natin, nag-aantay na lang sa ating OBS para mag-start, kumbaga. So, uh, nagpupunta tayo halimbawa sa ating uh, live stream studio, ah, sa OBS studio, okay? Ito na po ang ating OBS studio. At nakasetting na po yan. Sa so, napapansin nyo ay nakasetting na ang ating okay, Nakaready na ang ating uh, streaming setup. ng setup po na po yan. Ibig sabihin, tingnan nyo, disconnect account. Yan, nakakalagay na po yan. Freaky chami na. Correct na yung ating, kung baka nakakonect na yung ating YouTube channel sa ating OBS Studio. Ay ready for live na po ito. Okay? So, click natin ito, Itong okay. Okay? Click natin okay. Ibig sabihin, pag natin ang ating uh, start stream dito. Okay? Pag pinunod natin yan, ay makikita na natin dapat yung kung ano yung lalabas dito sa ating uh, OBS. Okay? So, ibig sabihin, sabihin, pinutin po natin ngayon, start streaming. Yan. Pag pinutin natin ng start streaming, ay mga po natin mag, may option po dito. You need to set up broadcast before you can start streaming. So, i-click natin yung manage. Okay? Pag-click natin ng manage, ito po ang tinutukoy kong error. Kalimbawa, okay? Uh, yan. So, kung halimbawa, ito, nag-setup na to isi-setup natin dito, public, tapos, category natin, gaming, halimbawa, okay? Gaming, tapos, maglalagay tayo ng thumbnail, for example. So, magbili tayo ng thumbnail, um, kung baga, ay para maging legit na, kung baga, para maging legit na gaming thumbnail talaga. Halimbawa, yan, yan subukan natin ilagay, okay, yan, nakaredy na, okay, nakaredy na. So, Okay, i-click natin na uh, is it uh, this video made for kids, no? I Click natin tapos 'yan. Papipindot na po natin yung ating create, uh, broadcast and start streaming. I Pindot natin 'to. Ibig sabihin pag start pinindot natin ang ating create, broadcast at start streaming ay dapat okay, dapat makikita na natin sa ating YouTube dashboard. Okay, so ipipindot natin 'to, i-start natin ang mga mag-start na tayo mag-stream. Okay, pinindot natin lang. 'yan, yun na. Nakita niyo ay creating new live stream, please wait. So, ayan, nag-aantay na po siya. Nagka-start streaming na po yan. Sarap so, papansin nyo, okay? Dito po sa ating, hindi, nyo, hindi ko alam kung nakikita nyo or sy syempre siguro hindi nyo makikita yung ating kasi nagre-record po tayo. Ayan, i-minimize -min ko po yung ating, sa so, nakikita nyo dito, okay, sa ating screen, okay, naka-live stream na po, naka-green na yan, okay, live stream, naka-live na po yan. sabi sabihin, dapat sa YouTube, pagpunta natin sa YouTube, ay makikita na natin yung ating live stream, kumbaga, okay, pero tingnan nyo po ang mangyayari. Okay, nandito na tayo sa YouTube pero sa YouTube nakalagay pa rin connect streaming software to go live. Ibig sabihin, ang ating OBS po ay hindi pa nakakonekta sa ating uh, live stream or baka, okay, baka mayroon pong error na hindi tayong nagawa, okay? So, ganito pang simpleng solution dyan. So, halimbawa, sa sarapan sila kanina ay naka-live stream na po yan, naka-ready na po ang ating uh, YouTube channel, okay? Naka-ready na ang ating YouTube channel, kumbaga, naka-ready na po siya ng ating OBS uh, live stream. So, pero yung ating OBS, napansin nyo ay ito, naka-setup na ito. Isisetup na po natin. Baga nagantay ng ating YouTube channel, si isisetup na lang natin dito sa ating OBS. Okay? So, dito sa ating OBS, papakita po natin sa inyo yung ating OBS. Yan po ang ating OBS. So, dito sa ating OBS, click natin ang Start Streaming. Ibig sabihin, pag pinindot natin itong Start Streaming, ay eh, dapat. Okay? Dapat makikita na natin dito sa ating uh, sa ating YouTube Dashboard. Sa ating YouTube Live Dashboard. Makikita natin yan dapat ang ating OBS dyan kung halimbawa ipipindit natin itong na start streaming, okay? So ngayon ay kumbaga ay i-start na nga natin, ipindot na natin itong start streaming, okay? So click na natin. So mapapansin mapap Sa niyo po ay mayroon pong option diyan na manage broadcast. Click natin ang manage broadcast, okay? Okay, pag click natin ng ating manage broadcast, ang solution po diyan, okay? So, pag click natin ng ating manage broadcast, Huwag po kayong gagawa ng panibagong create new broadcast dito, okay? Ang error natin kanina, ang pagkakamali natin kanina is pumindot tayo ng create new broadcast dito at et, eto po ang ginamit natin, okay? So, imbes na gagamitin natin itong create new broadcast, ipipindot po natin itong select existing, okay? Existing broadcast, yun po ang solution dyan. Click natin ang select existing broadcast kasi kumbaga live na tayo sa YouTube. So, i-click natin yung existing broadcast. Huwag tayong gagawa ng panibagong uh, live stream. Yung, yung po ang nagka-error kanina. Yung po ang dahilan kung bakit nagka-error tayo kanina. Okay? So, dito po sa ating select existing broadcast, i-select natin ang ating uh, YouTube channel. Ito, ito, po, nandito na po yan. Ito po ay, ito na po ang tinutukoy ng uh, YouTube. Okay? Kumbaga, i-click na lang natin ito. I-connect na lang natin sa ating uh, YouTube channel. Kumbaga, yung live natin kanina. Okay? I-connect na natin ang ating existing. Ibig sabihin, lang, meron, na, meron na tayong nagagawa doon sa, uh, sa YouTube. So, i-click natin yan. Tapos, select uh, broadcast and start streaming. Select broadcast and start streaming. P pag pinunod natin ito, dapat lalabas na po yan sa ating... Uh, so, pupunta na tayo ngayon sa ating... Para makonfirm natin, okay? Punta na tayo ngayon sa ating YouTube channel, okay? Okay, yan. Sa YouTube channel natin, nagkaiba na. Okay, meron na nakalabas dyan excellent connection. Okay? Yan, nakita nyo po ay naka-live na po tayo. Lumalabas na yung ating pagbumuka sa ating YouTube channel dashboard. Ibig sabihin, sa ating YouTube channel live dashboard, ay nakita, kanina po ay hindi, hindi, hindi natin nakikita. Kasi, kumbaga ay hindi siya nakakonekta sa ating OBS. Pero ngayon ay nakikita natin ang ating pagbumuka. Ibig sabihin ay ang ating OBS konektado na sa ating YouTube channel. So, yun po ang solution doon. Ibig sabihin, uh, kumbaga ay hindi na tayo gumawa ng panibagong Uh, broadcast uh, scheme, maginamit na natin yung existing broadcast. Yun po ang pagkakamali natin kanina. Yun po ang dahilan kung bakit maraming nagkakamali sa pag-setup dito sa ating OBS, especially sa ating bagong version ng OBS. So hanggang sa po at ah. thanks for watching. Subscribe for more relationship advice from your love guru.